Kung may kape at tsokolate ka, pwedeng-pwede itong gawin. No gelatin, no egg, makakagawa na tayo ng creamy mocha choco mousse. Gumamit ako dito ng chocolate milk bar at hiniwa ko ito ng maliliit. Pagsamahin ang heavy cream at kape. Dahil sa malamig ang aking heavy cream, nilagay ko ito sa microwave for 1 minute. Pwede rin naman itong painitin muna sa kawali tsaka ilagay ang kape. I-transfer ito sa tsokolate na hiniwa natin kanina. Pinch of salt at haluin ito. At isa pang heavy cream. Takpan nito at dapat sayad ang cling wrap para maiwasan itong mag-film o manuyo sa ibabaw ng ating mixture. Ilagay ito sa freezer for 4 hours. At habang naghihintay tayo, i-prepare muna natin ang ating base na cake. Pwede tayong bumili dito ng store-bought na cake basta yung may filling or icing para madali itong durugin at mag-set. Hindi nakakailanganin pa ng nilagay ng extra butter. Para pantay-pantay ang ating sukat, gumamit ako dito ng 1/4 cup na pang-scoop. Maglagay tayo ng cake dito sa cup at press gently. Ang sukat nga pala ng ating cup ay 2.5 by 3 by 2 inches. Ilagay mo muna ito sa ref habang piniprepare natin ang ating mousse. Gamit ang electric hand mixer, ibit ito hanggang sa mag-double na ang size ng ating cream. Hindi ko siya na-transfer sa mas malaki pang bowl, kaya kettlebells na yan. Buti nagkasya. I-transfer ito sa icing bag at gumamit nga pala ako dito ng 2D tip nozzle.
For garnish, cocoa powder at chocolate chips. And now it's done! Our creamy mocha chocolate mousse. At binabati ko nga pala yung mga nagko-comment sa ating mga videos na sina Bread Ako 23, Joyce Vlogger, The Countryside Cuisine, Leia Blanca, AG Kitchenette, Tez Mazer Vlog, Chef Lex TV, at Fam Juarez TV. Ayan po guys, maraming salamat po sa inyo lahat. Kung gusto niyo ma-shoutout ang inyong channel, please comment down. Maraming po salamat sa inyo lahat and bye!